Hey, what's up mga ka-trip? Welcome back to my channel. Ito na naman po ang inyong Kuya Rans. Welcome to Rans and TV. Mga ka-trip, narito po tayo sa SMX Convention Center dito sa Mall of Asia, kung saan may nagaganap na travel fair. Ito ang the 36th Philippine Travel Mart. So, parang ang bilis ng panahon. Last year, nandito tayo. Heto na naman tayo. Andito po ako para magbigay sa inyo ng update kung anong mga paandar, kung anong mga latest update na meron dito, kung saan makakabil kayo ng murang plane ticket, hotel and accommodations at iba pa. So, meron pa kayong time na pumunta rito. So, from September 5 to September 7, from 10 a.m. to 7 p.m. Kaya pumunta na kayo dito. So, bago po yan, bago ko i-share ang mga nangyayari sa loob, kung bago ka pa lang sa channel ko, so please subscribe na, kalimbangin mo yung bell na yan para i-update ka ni YouTube sa mga latest video vlog na pinopost ko. And paki-like, share, comment lang mga ka-trip, and do not skip ads. Thank you nga pala sa ating mga followers na patuloy sumusuporta sa channel ko. And of course, shout out kay nanay at tatay. So, yun lang mga ka-trip, samahan nyo ako at pahiram ng 10 minuto at tayo ay mamamasyal sa loob para hihatid ang mga kaganapan. Pero bago po yan, intro muna. A few moments later.